Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika hindi pa tapos sa mga Houthi. Muling naglunsad ng ikalawang pag-atake ang Amerika sa mga Houthi sa Yemen. Nagpakawala ng mga Tomahawk missile ang isang destroyer ng US Navy upang sirain ang iba pang radar system nito. Pinuri ng Secretary ng US Navy ang mga tauhan nito sa matagumpay na opensiba laban sa mga kalaban. We gave him hell last night. Iran at China nagulat sa ginawang pag-atake ng Amerika sa Yemen dahil nagawang maglunsad ng opensiba ng US Navy nang walang pahintulot mula sa US Congress. Depensa ng Biden administration, gagawin ito ang lahat para masiguro ang kaligtasan at kapayapaan sa Red Sea. We will make sure that we respond to the Houthis as they continue this outrageous behavior, along with our allies. Kumpirmado mga kabayan, muling naglunsad ang panibagong pag-atake ang Amerika sa Houthi sa Yemen. Sa ikalawang pag-atake ng hukbong dagat ng Amerika, tinarget nito ang iba pang radar system ng mga Houthi sa pamamagitan ng USS Carney DDG-64, isang Arleigh Burr-class destroyer. Naglunsad ito ng maraming Tomahawk land attack cruise missiles malapit sa capital city ng Yemen, ang Sana, upang mahirapan ang Houthi na makita ang mga barko na naglalayag sa Red Sea. Ito na ang ikalawang defensive strike na ginawa ng Amerika matapos magpakawala ito ng nasa 100 Tomahawk land attack cruise missile at AGM-88, isang air-to-surface anti-radiation missiles sa mga infrastruktura at iba pang pasilidad ng Houthi sa Yemen. Kita sa video ang iniwang pinsala ng inilunsad na air at land strike ng Amerika at UK sa Yemen. Ayon kay President Biden, sisiguraduhin ito na tutugon ang Amerika at mga kaalyado nito sa mga Houthi kapag ipinagpatuloy nito ang kanilang kasamaan. We will make sure that we respond to the Houthis as they continue this outrageous behavior, along with our allies. Pinuri naman ng US Navy Secretary ang mga tripulante nito at sinigurong naging matagumpay ang nasabing operasyon. We gave him hell last night. I couldn't be more proud of the performance of our fleet and our sailors. Just last night, as you well know, we fired multiple missiles at multiple targets in Yemen because this kind of conduct just cannot continue. It is a violation of international law. Ang ginawang pag-atake ng Amerika sa Houthi ay pinangunahan ng US Navy na ikinagulat ng marami at maging ng Kongreso ng Amerika dahil naglunsad si President Biden ng opensiba laban sa Houthi nang walang approval mula sa US Congress. Isang pagpapakita ng puwersa at kapangyarihan ng militar at Pangulo ng Estados Unidos bilang Commander-in-Chief na sa pagdating ng ganitong uri ng mga pagsubok at kinailangan nilang gumawa ng mga hakbang upang dumipensa, mapanatili ang kaayusan at seguridad. Hindi na kailangan pa ng basbas ng Kongreso ng Amerika. Kaya kahit ang China na sorpresa din sa ginawang pag-atake ng Estados Unidos at United Kingdom sa Yemen. Sa katunayan, nanawagan ang China sa lahat ng mga bansa na maging maingat sa mga hakbang nito laban sa mga Houthi upang iwasang lumawak pa ang kaguluhan sa gitnang silangan. Pero ang totoo niyan mga kabayan, nasa isip ngayon ng China na pwede palang umatake ang militar o hukbong dagat ng Amerika sa pamamagitan ng kapangyarihan at utos lamang ng Pangulo nito nang kahit walang pahintulot mula sa Kongreso ng Amerika. Ang ginawa ng Amerika ay hindi lamang babala sa mga Houthi kundi maging sa mga bansa na gusto ring sirain ang kapayapaan saan man sa mundo. Halimbawa na lang sa South China Sea o West Philippine Sea. Nahanda ang Amerika at mga kaalyado nito na gawin ang tama at naaayon sa international na batas. Sa unang pag-atake ng Amerika sa Houthi sa Yemen na itala ang 60 target at 16 na lokasyon, mahigit 100 precision guided munition. 80 dito ay mga Tomahawk missiles na pinakawalan ng Amerika gamit ang isang aircraft carrier, 6 na mga barkong pandigma, 22 mga fighter jets at isang submarine ang nakilahok sa pag-atake sa mga Houthi. Kumpiyansa ang Amerika na matapos ang ginawang opensiba nito laban sa Houthi, hihina na ang mga pag-atake ng nasabing grupo sa Red Sea. On all these targets, that work is ongoing, so I think we'll have a better sense of the specifics of the damage done here in coming hours. But we know that the targets we chose were all valid, legitimate targets that went right at the Houthis' ability to store, to launch, and to guide, whether it's missiles or drones. So radar sites, ammunition sites, launcher sites, that kind of thing. So we're going to take a hard look here throughout the coming hours, and we'll have a better sense, I think, a little bit later today. We've seen some spurious reports on that, to be honest with you, but we can't validate and verify whether there were, in fact, casualties and how many there were. Again, these were all targets specifically chosen to get at
Houthi capabilities, military capabilities, and obviously with each and every target, we factored in and did everything we can to avoid any civilian casualties or any damage to civilian infrastructure. We made lightly or quickly. In fact, if you go back to November and walk your way through up until just last night, I mean, everything we've done diplomatically and militarily has been designed to keep the tensions down and to convince the Houthis not to continue these deadly attacks. Whether it's work at the UN or issuing a multinational statement just a few days ago with a final warning to the Houthis, whether it's standing up a coalition of ships in the Red Sea to defend against these attacks. I mean, honestly, the president has really been leading an international effort here to convince the Houthis that they need to stop these attacks. But making a decision like this is not something that he took lightly. But in the wake of the almost unprecedented level of attacks that happened a couple of days ago, where multiple drones, multiple missiles fired at multiple ships in the Red Sea, the president determined after that attack had been defeated that now was the time to go after Houthi capabilities ashore. Laban Pinas.